Okay, so good afternoon sa inyong lahat. So ngayon, ituturo ko sa inyo yung lesson 3 all about discrete probability and also the distribution. Discrete probability distribution. Last time, we already discussed about the random variable, which is it is the numerical quantity. So dapat ang random variable nyo is the whole number po sila. And also meron tayong ginawang table doon. Meron tayong listing of sample space and also getting the random variables and dilista natin kung ano yung mga random variables na nakuha natin doon. And after that, we also discuss the discrete and continuous. Alam naman natin yung pagkakaiba ng discrete and continuous. So, summarize nun, when we say discrete, it talks about the whole number. So, number of soldiers, number of students, mga LRN number, that is the example of discrete probability distribution na bawal silang magkaroon ng decimal. And also, kapag sinabi natin continuous, meron ditong decimal, may mga point na mangyayari. So, for example, your time, your weight, and also yung mga ano-ano nagkakos ng may decimal. Basta may point kasi nga infinite eh. And also, after po nito, yung ginawa po nating table doon sa random variable, since meron tayong dalawa na, so gagawin natin yung pito pagdating ng discrete probability distribution. So ano kaya yung tinutukoy na yon? So mamaya malalaman natin kung ano yung tinutukoy na discrete probability distribution and also makikita natin yung graph doon. So, first, we are going to discuss in finding the probability of the following events. Alam ko na turo na to sa inyo way back grade 8 kayo, ay turo sa inyo yung probability of the events. So first, what is the probability of obtaining a tail? So, focus muna tayo sa una. So, what is the probability of obtaining a tail? So, since meron tayo ditong tail kung saan na nakikita natin sa coin, kadalasan yung tail is coin. So, that is the sample space of a coin. So, therefore, in finding the probability of events, first, hanapin mo muna kung ilan ang possible outcomes. So, since ang possible outcomes noon, meron tayong ilan ang possible outcomes ng coin? We have 2. Head and tail. So, therefore, that is the total. Di ba? The total number of possible outcomes. So, kasi yung bagay natin sa number 1 is a coin. And also, the question is, so balikan po natin yung question. So, ang question doon, what is the probability of obtaining a tail? So, ang tanong, ilan bang tail meron sa coin? So, di ba, isa lang po. So, therefore, that is 1/2. Ito yung outcome. So, yung denominator, lagi po yan kung ilan ang possible outcomes. And also, yung 1 is kung ilan yung tinatanong doon sa tanong, sa question. Obtaining a tail. Ilan ba ang tail sa coin? Di ba, isa lang. So, therefore, the probability of obtaining a tail is 1/2. Okay, so, yan. So, kasi nga, kapag sinabi kasi natin probability, it deals with the chance and also it express a fraction, decimal, and also percentage. So, pwedeng ang sagot nyo ay fraction, decimal, or percent. Kung fraction, 1/2. Kung decimal, 0.5. Kapag fraction, that is, kapag percent, that is 50%. Okay, so proceed tayo sa number 2. So, what is the probability of obtaining a face card in a single draw of card from a deck of cards? So, ang sinasabi dyan, ang tinutukoy dyan, is the face card. So, bago ang lahat, ano nga po ba ang bagay natin dito sa number 2? Ano po ba ang items natin dito? Yung ginagamit natin bagay. So, deck of card. So, ilan bang sample spaces meron ng deck of card? So, meron tayong 52. Kasi deck of cards, standard deck of card is 52. Now, how about the face card? Ilan ba ang face card na meron tayo? So, mga face card kasi ito yung mga king, yung mga jack, and also yung mga queen. So, how many king do we have? So, meron yon 4. 4 rin jack, 4 rin ang queen. So, therefore, ilan lahat ang face card natin? So, 4 plus 4 plus 4 is equal to 12. So, therefore, the probability of obtaining a face card in a single draw of card from a deck is 12/52. So, hindi pa tayo natatapos dyan. Bakit? So, hindi pa po siya naka-simplest form. Kapag isi-simplest form niya yan, so ang magiging sagot niya is 3/13. So, pwedeng decimal, pwedeng fraction, or pwedeng percent. So,
ang sagot sa number 2 is 3/13. Number 3. So, number 3. Yan, lumalabo tayo. So, what is the probability of obtaining exactly 2 heads in a toss of a 3 coins? So, meron tayong sinasabi ditong 3 coins. So, ano kaya yung magiging sample spaces ng 3 coins? Yan, medyo malabo. So, hintayin na lang natin. So, since meron tayong 3 coins, alamin muna natin kung ilan yung mga sample spaces niya. Ano ba yung mga possible na lumabas if you are going to toss 3 coins? So, ano yung mga maaaring lumabas? So, maaaring lumabas dyan is head, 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 head and tail, HTT, diba? HTH, and also HHT. Ito yung sa head. Kasi nga, dapat ang sample spaces natin ay, since na isang coin, meron tayong 2. 2 times 2 times 2 is equal to 8. Dapat 8 yan. So, 4 na H, and also 4 na T. So, 4 na H, T, T and T, T, H and H, T, H and T, then T, and T, and H. Ayan. So, meron na tayong ganyan. So, after po na to, nakuha na natin yung possible outcomes ng 3 coins. So, kasi ang tanong natin dun kanina, what is the probability of obtaining exactly 2 heads in a toss of 3 coins? So, ang tanong dun, exactly 2 heads eh. So, ngayon, ang ilalagay natin dito, yung over, kung ano yung denominator, ilan lahat to. So, meron tayong 8. And also, titingnan natin, ilan yung exactly 2 heads. Kasi yung tinatanong eh, doon tayo magpo-focus sa exactly 2 heads. So, yan. So, ilan yung may 2 heads dito? Ito, wala, kasi 3. Ito, 1. Ito, 2. Ito, 2. Wala, 2. 1 and 1. So, 1, 2, 3. So, therefore, 3/8. So, simplest form na yan, hindi nyo na siya masi-simplest form. And also, yung 4 and 5, kayo na ang bahala. So, bahala na kayo sa 4 and 5. So, saglitan lang naman tayo dito. So, we can make a frequency distribution of the values of the random variable and determine the probability that each value of the random variable will occur. So, the resulting distribution is called the probability distribution of the discrete random variable. So, mamaya may kita nyo kung ano yung sinasabing discrete random variable dito, or the discrete random variable or probability distribution of random variable. So, the probability distribution of discrete random variable is sometimes called the probability mass function. So, how do we construct the probability distribution of a discrete random variable? So, sabi ko nga sa inyo kanina, na ang ginawa natin nung sa topic na random variable, yung dalawang table na yan, kasama pa rin siya. Pinagkaiba lang niya, magiging 7 siya ngayon. Okay, so step by step process tayo. Hanapin natin yung probability distribution. Okay, so number 1 question, ito yung question dati. So a basket contains 10 ripe and 4 unripe bananas. If 3 bananas are taken from the basket one after the other, determine the possible values of random variable R representing the ripe bananas. So ganun pa rin, same pa rin tayo na given nung nakaraan. So ano daw yung magiging sample spaces nito? So ano ba yung tinatanong? 3 bananas. Ripe and unripe lang naman tayo. Then ang random variable natin is R or the ripe bananas. So tandaan niyo na 3 bananas. So burahin ko lang to saglit. Okay, so number 1. So number one graph, we are going to list the sample space. So, ililista natin lahat ng sample space. Alam ko nagawa na natin ito nung una eh. So, dun tayo focus sa tanong kanina, yung outcome natin. So, yung ripe and unripe. So, bubunot daw tayo ng 3. RRR, RRU, RUR, then RUU. Tama po ba? And also sample space pa, we have UUU, UUR, URU, and URR. Ito po yung mga sample spaces or outcome. So ito yung pinakaunang table na gagawin natin. So ang pangalawang table na gagawin natin, so sabi ko nga sa inyo, ano yung random variable natin? So
So, ang random variable na hinahanap natin doon is number of ripe. Diba? R yun. So, ilang beses daw lalabas si R? So, tatlo, dalawa, dalawa, isa. So, ilang beses? 0 dito. Ilang beses ang R dito? Isa. Ito man isang R. Ito dalawang R. So, therefore, ano yung random variable natin? Yung numerical. Yung numerical na sinasabi natin dito. So, ang random variable natin will be, ano yung mga number na nakikita dito? Kapag may nagkadoble, pag-isahin nyo na lang po. So, dun muna tayo sa maliit hanggang pataas. So, since we have 0, 1, 2, and 3, so lagay na natin dito. Dapat sunod-sunod order po sila. And also, pagdating dito sa third table, so gagawa na po tayo ng, sa madaling sabi lang to, mga technique. Ilagay nyo pa rin yung title nito, number of ripe, kung ano yung title nun, yung sa random variable. So, ililista nyo po yung random variable na to. Descending. So, pinakamataas 3, next 2, 1, and 0. So, yan po. Yan po yung mangyayari sa kanila. So, yung random variable, focus na tayo dito. Okay po. So, number 4. So, meron tayong number 4. Ang number 4 natin is, ang number 4 natin is the frequency. So, yung number of occurrence, kung ilang beses lumabas ang 3, ang 2, ang 1, ang 0 dito sa graph number 2. Ilang beses ba lumabas si 3? So, since na isang beses lang, ito lang, so 1. Ilang beses lumabas si 2? 1, 2, and 3. So, ito yung tatlong 2. So, therefore, tatlo. Yung 1 naman, tatlong beses rin. Yung 0, isang beses lang lumabas. So, pag plus natin to 1 plus 4, 1 plus 3 plus 3 plus 1 is equal to 8. So, yung 8 na to, it refers rin kung ilan po ang sample spaces na yan. So, meron tayong 8. So, ngayon, number 5, hanapin natin yung probabilities. So, ito pa rin ang table na susundan nyo. So, we have, ano yung probabilities of getting 3? So, meron tayong 1, lagyan lang natin ng over 8. Ito, lagyan lang natin 3 over 8. Getting 1, 3 over 8, and also 1 over 8. Okay, so meron na tayong probabilities. So, ngayon, gagawa tayo ng discrete probability distribution. So, in paggawa ng discrete probability distribution, madali lang naman siya. So, ganito lang ang gawin nyo. Yung x and also p of x. Laging ganito ang gagawin nyo, ha? Kasi nga, yung x natin dito, it refers to the random variable. Yung x na to maliit, dito yan nakapokus. So, kung 0, 1, 2, and 3. Kung ano yung random variable nyo, dito nyo rin po ilalagay. Ano rin siya, pataas rin siya. Mula mababa hanggang pataas. And also, anong katapat ni 0 dito? Meron katapat siyang 1, 8. Katapat ng 1 is 3, 8. Katapat ng 2 is 3, 8. And also katapat ni 3 is 1, 8. That is the discrete probability distribution na sinasabi natin. And also, merong graphical representation nito. So, ang graphical representation nito ay tinatawag nating histogram. Probability histogram. So, meron tayong histogram. Ito yung pampito na gagawin nyo. So, maglagay lang kayo ng pa-L. And also, lahat ng x dito, lahat ng probability of x dito. So, anong ilalagay natin sa x? Kung ano yung mga number dito. So, we have 0, 1, 2, and 3. And also, dito naman sa probability of x, meron tayong ilang number na nakikita natin, 1, 8, and 3, 8. Parehas lang naman, pag-isahin na lang po natin. Kung nakikita po kayo ng 1, 8, okay, so, mas mababa kasi ang 1, 8 eh. Ang paglagay rin dito is, mula mababa, pataas. Okay, so 1, 8 or also 3 over 8. Ngayon, so, anong katapat ni 0 dito? Ang katapat niya is 1 over 8. So, ganyan ang gagawin natin graph. Dapat gitna po lagi siya. Sa histogram po natin. Ang histogram kasi magkakadikit siya. Magkakadikit na bar graph, di ba? Yung 1 naman, ang katapat niya is 3 over 8. Ang 2 naman, katapat niya is 3 over 8. So, kunwari nasa 3 over 8 yan. Okay natin dito para pumantay. And also, yung 3 naman sa 1 over 8. So again, kung mapansin natin yung number natin nasa gitna lagi ng graph. Kasi ganun po lagi ang histogram. So, yan lang naman. So, tingnan nyo na lang example. Sundan nyo lang naman to.
Meron tayong first step, list the sample space. Pangalawa, yung random variable nyo. Kasi dito, ripe, depende pa rin yan. Number 3, yung random variable na nakuha nyo dito, decreasing order. Then, hanapin yung frequency. Paano mahanap si frequency? Bilangin nyo kung ilang beses lumabas si random variable dito sa graph number 2. And also, hanapin yung probability. So, 1 over 8, 3 over 8, 3 over 8, 1 over 8. And also, write the discrete probability distribution. Gumawa lang ng dalawang table. And after po that, the histogram. So, that's all muna for today. So, see you and God bless. Again ha, yung nasa module na na probability histogram, dapat dikit-dikit po yun. Hindi ko pala nadikit. So, dapat dikit-dikit nyo po yan. Salamat po.